Hanggang ngayon ba, nagdadalawang isip ka pa rin kung ikaw eh magiging isang negosyante? Nagdadalawang isip ka pa rin kung pinanganak ka bang negosyante? O if you have the guts or the things para maging isang negosyante? Sa vlog na to, ibabagi ko sa inyo mga kasosyo, yung pinaniniwalaan kong mga karakteristik ng isang negosyante pag may mga grito yung isang tao, pag nakita ko, alam ko, negosyante to. O tunay tong negosyante. Tunay na entrepreneur. Kaya tapusin mo tong vlog na to para makita mo kung meron ka ba na itong mga signs na to kung magiging negosyante ka rin. Kung ngayon lang tayo nagkita ako na pala si Arvin Urubia, isa akong entrepreneur at meron akong humigit isang dekadang actual na experience sa mundo ng pagninegosyo. At binabagi ko dito yung mga munting aral na natutunan ko sa dami ng pagkakamali ko. Kasi gusto ko talagang dumami yung mga tunay na negosyante dito sa Pilipinas. Para marami tayong magkakakampi, mga kasosyo. Okay, tara simula na tayo. Unang sign na magiging negosyante ka, eh ito yung karakteristik na you are not afraid to sell. Simple lang yan. Pag yung isang tao, hindi naman sa mahilig siya magbenta. Bagkos, hindi siya natatakot na isalaysay o ilathala yung pinaniniwalaan niya. Para sa akin, ang selling is telling someone or other people what you believe. Kung yung isang tao hindi natatakot na sabihin yung pinaniniwalaan niya, isang senyales 'yan na magiging entrepreneurian hindi ka pwedeng maging negosyante o entrepreneur kung tikum ka sa pinaniniwalaan mo. Yung, yung ipagkikibit balikat mo na lang yung pinaniniwalaan mo. Walang ganong negosyante. Ang negosyante o entrepreneur ay they will put their beliefs in the open. Kahit makritik pa yan ng ibang tao, wala silang pake. masaya yun yung pinaniniwalaan nila at alam nilang tama yan, ilalathala nila yan wala silang pake. Sign number 2 na magiging negosyante ka at eto yung you are not afraid to be wrong. Tunay kang negosyante kung hindi ka natatakot na maging mali o pumalpak o mapahiya dahil ang goal mo e malaman kung anong gumagana. Ang goal mo eh madiskubre kung ano ang tama. Kahit pa magkamali ka ng isang libong beses para lang matunton yung isang tama na dinidiskubre mo. Kung di ka takot maging mali para mahanap ang tama, senyales yan na isa kang tunay na entrepreneur. Sign number three na kung magiging negosyante ka mga kasosyo. At ito yung may karakteristika ng delay gratification. Itong delay gratification ay you are willing to sacrifice what you have now para sa mas better na future. Let me explain. Kung kaya mong wag bumili ng bagong Jordan na sapatos ngayon para next month makabili ka ng dalawa yun yung delay gratification kung hindi ka na makapaghintay na magkaroon ng Jordan na sapatos kahit pa dalawang sapatos yung magkakaroon ka next month ibig sabihin hindi ka makapaghintay wala kang patience hindi mo matiis na matulog nang wala yung Jordan na sapatos at maghintay ng 30 days kahit pa dalawa yung makukuha mo next month kung di ka makatiis at sasabihin mo na hindi kahit na isa lang makuha ko basta ngayon na kung ganun ka alat alat ka sa mundo ng pagninegosyo dahil ang labanan sa mundo ng pagninegosyo is all about delay gratification yun lahat lahat ng meron kang makukuha mo na ngayon hindi mo kukunin dahil bukas sa isang buwan sa isang taon triple na ang makukuha mo kaya mong matulog na mahimbing kahit pa matagal pa para makuha mo yung gusto mo yun ang delay gratification kung meron kanya mga kasosyo, most probably negosyante ka. Tunay kang entrepreneur. Sign number 4 na magiging negosyante ka at isa kang tunay na entrepreneur. At yan yung you can imagine. Kung hindi mo kaya mag-imagine ng mga bagay-bagay o mag-visualize ng mga bagay na hindi pa nangyayari, medyo alat-alat kang maging isang negosyante ang isang entrepreneur ay making things na wala pa. At imagination ang puhunan dyan. Kapag hindi mo kayang i-figure out sa utak mo kung ano yung mga senaryo na pwedeng mangyari, pag ginawa mo to, pag gano'n yung ginawa mo, ito yung mga pwedeng mangyari, pag di mo ma-figure out yun, o maisip yun, o wala kang stamina para mag-imagine, yung talagang yung parang sinisilyaban yung puwet mo pag nag imagine ka, ayaw mo nun, ayaw mo ng creative na trabaho, medyo alat-alat ka maging isang tunay na negosyante o entrepreneur. Ang mga amo, kaya yan sinusunod kasi yung mga amo, yung may kakayanan, mag-imagine, mag-simulate na mga posibilidad sa lahat ng posible. Sobrang dami ang posibleng bagay na pwedeng gawin. Pero yung mga taong magdi-decide kung ano yung dapat gawin sa daming yun, yun ang mga negosyante. Yun ang mga entrepreneur. Okay, sign number 5 na isa kang entrepreneur. At yan yung hindi ka takot na may ibang taong mas magaling sa'yo. Kung may kakayanan ka na i-recognize yung i ibang tao na mas magaling kesa sa'yo. Yan, entrepreneur ganyan. Pero kung sarili mo lang yung gusto mo lagi magaling, hindi ka pwede maging entrepreneur. Lalayasan ka ng mga tao mo. Ang punto ko lang, it doesn't matter kung ang entrepreneur ang pinakamagaling o hindi. Wala doon yun. Dahil mas mahalaga na mas magagaling yung mga nakapaligid sa entrepreneur kesa sa kanya mismo. At hindi siya concern kung mas magaling yung ibang tao sa kanya. Basta yung magaling na yun, e eh, nagtatrabaho sa direction niya. Yun ang mas mahalaga. Pero sa galing-galing walang pakialam yung entrepreneur dyan. Mas okay pa nga kung mas magaling ka sa kanya. Eh. Dahil may mas pakinabang ka. So kung concern ka na dapat ikaw ang pinakamagaling, ikaw ang top one, hindi karakteristik ng isang entrepreneur yon. Pang-anim na sign na isa kang entrepreneur ay you understand the value of every peso. Kada piso, alam mo ang ibig sabihin yan. Alam mo na yung piso na yan na pag sa tama, eh pwedeng maging isang libo. At yung isang libo mo, alam mo na pag sa tama, pwedeng maging isang milyon. Yon ang isang entrepreneur. Hindi niya nakikita yung pera sa mga kamay niya bilang panggastos, pambili pang ng bisyo niya. Bagkos, so, yung tingin niya sa pera, eh isa tong binhi na pag tinanim niya, eh mas dadami. Kung ganyan yung value mo sa kada pera o kada pisong hinahawakan mo, isa kang negosyante. Alam mo sa puso mo na hindi ka pwede mag-aksaya ng kahit piso. Dahil yung piso na yon ang itataya mo para lumaki yung pangarap mo. Kahit piso yan, mahalaga yan. Lalo na yung isang libo. At lalo na yung isang daan libo. At lalo na yung isang milyon. Kahit gaano kalaki yan, kahit gaano kalit alam mo ang halaga niyan, puhunan niyan para lumaki palalo yung tinatrabaho mong pinaniniwalaan mo sumunod na sign, number 7, na isang kang entrepreneur. At ito yung, you can focus in times of chaos. Ang isang entrepreneur, wala namang kwenta ang isang entrepreneur kung hindi mo naman masusubok kung magaling ang isang entrepreneur eh. Hanggat hindi dumating yung problema sa negosyo niya. Lahat pwede maging entrepreneur. Kung maganda lahat ang takbo ng negosyo. Pero hindi ganun ang negosyo. Ang negosyo, kahit maganda ang takbo yan sa unang taon, may punto dyan na darating yan sa malaking problema. At kahit naayos na yon darating ulit yung may malaking problema. Ang entrepreneur na mamayag pag tuwing may malaking problema. Tuwing may malaking problema, ang entrepreneur, kalmado lang yan. Hindi yan nagmumumura, nagpapanik, kasi alam niyang walang silbi yung mga extra gesture na yun ang entrepreneur lumalabas ang galing at dapat lumabas ang galing sa mga panahong magulo ang lahat. Kung entrepreneur ka dahil ang dami mong perang puhunan na binigay ng nanay mo o kaya nautang mo sa bangko, ayos ka. Pero pag naubos na yung mga puhunan mo, ayaw mo na rin maging entrepreneur kasi hindi na maganda yung man nangyayari. Wala kang kwentang entrepreneur, ibig sabihin. Ang tunay na entrepreneur, kahit wala ng pera, nakakaisip pa rin ng solusyon. Hindi yung magaling lang siya dahil may pera. Pag wala ng pera, wala na rin siyang kwenta. Ang tunay na entrepreneur makes money without any money. Ang tunay na entrepreneur kayang mag-devise ng solusyon kahit pa magulong magulo na ang lahat sa mundo niya. Yan ang senyales ng tunay na entrepreneur. At panghuli, sign number 8 na isa kang tunay na entrepreneur ay you can create instructions. Kung hindi mo kayang gumawa ng instruction para sa iba, hindi ka negosyante. Kung naghihintay ka lang ng utos ng iba o magbigay sa iyo ng instruction kung anong gagawin mo, hindi ka talaga entrepreneur. Ang tunay na entrepreneur can facilitate group of people at bigyan niya ng mga tamang instruction yung mga yon para yung mga trabaho ng bawat isa ay coherent para sa kaganapan nung na nilang magandang bagay at yan ng walong pinaniniwalaan kong senyales na isang entrepreneur ang isang tao o tunay na entrepreneur ang isang tao. Hindi lahat yan meron na kagad ako. Yung iba dyan, tinatrabaho ko pa rin. Hindi naman kailangan perpikin mo na meron ka lahat nyan. Yun nga lang, kinakailangan mong maging ganyan talaga. Trabaho eh. Kailangan mong pagtrabahuan yung mga bagay na hindi ikaw, na kinakailangan na maging ikaw kung isa kang entrepreneur. Ang punto ko lang, kahit wala ka ng mga yan, trabahuin mo na maging ganyan ka. Kung takot ka magbenta, trabahuin mo na magsalaysay ka ng mga pinaniniwalaan mo. Kung hirap ka mag-imagine, practicein mo na na mag-imagine. Mag-visualize ng mga future na mga mangyayari. At kung lagi ka nagpapanik sa mga panahon ng chaos, o kaguluhan, praktisin mo na na maging kalmado sa mga oras na yun. Dahil kailangan mo yung training na yun. Ayos ba mga kasosyo? O mga kasosyo, kung natapos mo itong vlog na to, please comment mo naman sa baba yung salitang negosyante ako. Ayan ha, alam ko lahat kayo negosyante mga kasosyo. Lahat nga lang tayo, work in progress pa. Kaya lahat tayo, sulat natin dyan sa baba, sa comment sa baba, na negosyante ako. Ayos mga kasosyo, type nyo ha, comment nyo sa baba. Ayos! O huwag mo muna stop yung video mga kasosyo, tapusin mo na hanggang dulo habang tinatapos ko tong outro ko. O kung nakakaisandaang video na napapanood mo sa channel natin at di ka pa nakasubscribe, click mo na yung red button dyan sa baba mga kasosyo at huwag kalimutang pindutin din yung bell icon sa gilid at saka yung salitang all ha, huwag yung personalize, yung all para tuwing may bago akong upload, notified ka kagad mga kasosyo. At like mo na rin to at i-share sa mga kaibigan mo. Pero yung like, huwag mo kalimutan, like mo na to. Kung mabot ka dito sa dulo, like mo na mga kasosyo. At kung gusto mo magsimula ng negosyo sa loob ng 30 days lang, ng walang puhunan, panoorin mo yung kasosyo 30 day series ko, 30 episodes yan, na matututo ka magnegosyo kahit walang pera. Click mo lang sa link na to mga kasosyo, dito pala. At bumili na rin kayo yung libro ko mga kasosyo, yung, yung Negosyo Real Talk, at i-deliver ko agad dito sa inyo pag nagbukas na yung mga courier services. Hard copy yan. Text ng sekretary kung si Casey sa number na yan. Okay, muli. Magtrabaho tayo ng malupet. Bawal ang tamad. Dahil sa Deuteronomy 8.18, it is God who will give you the power to create wealth. At hindi yan galing sa sarili nating galing. Kaya magtrabaho lang tayo ng malupet. At yung mga tagumpay natin, ibalik natin kay Lord God yung glory. Ayos ba mga kasosyo? O sige mga kasosyo, trabaho muli. Bye! Let's change the world! Bye!